Magandang umaga mga Oragon, welcome back sa ating channel at ito, maraming salamat po doon sa lahat ng mga kaibigan nating OFW, sa mga subscriber natin at sa mga silent viewers natin. Maraming salamat po. Lalo maraming salamat din po sa mga nagpapalo at nanonood ng ating FB page. Maraming salamat po sa inyong lahat at dahil sa inyo na-monetize na tayo sa Facebook. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kape muna po tayo umaga at mamaya po may ligo na tayo para trabaho. Happy New Year po sa inyong lahat at sana maging masaya at maging maunlad na po yung ating pamumuhay sa darating na taon. Sipag-sipag lang at po at tsaga-tsaga lang sa ating mga ginagawa yan. Kaya trabaho lang po tayo sa araw-araw at sa lahat na po ng oras. Ayan. Ingat po tayong lahat sa mga kaibigan nating OFW. Kahapon nga pala po ay galing tayo ng Calamba or sa Laguna. Kasi mayroong meeting doon yung mga kasamahan natin sa opisina. Kaya nag-drive tayo sa kanila. Buhay driver po kahit saan na strike anywhere lang po. Hindi lang po maganda sa trabaho natin kasi mayroong mga backfighter. Kahit na nagtatrabaho kahit wala ka namang ginagawa sa kanila, ay yan na pilit kanilang sinisira o din destroy yung kaya po talagang ganyan ang buhay kahit saan ka pumunta. Pilipinas the best. Ganyan talagang buhay kahit nang nasa abroad tayo. Meron din nawawala po yan sa trabaho, sa buhay natin, yung sinisiraan at patuloy kang hihilahin po ba. Sabi nga ng mga kaibigan nating mga ibang lahi or mga foreigner, nung tayo nasa abroad pa, Philippines is the best but there is a problem, the mentality, crab mentality. Ayan, kaya sana doon sa mga kaya natin na ayaan na po natin sila. Sa akin yung mga distractor natin na talagang ganyan na ingat-ingat at God bless po sa inyong lahat. Ayan, ingat po tayo at sa lahat po ng oras na ginagawa natin at sana pagpalain tayo ng Panginoon sa ating mga ginagawa. Huwag po natin kalilimutan na sa darating na taon ay sana maging masaya at happy family na tayong lahat. Ayan, ingat-ingat po tayo at enjoy lang po sa buhay. Ayan, kape po tayo kasi mamaya-maya na konti pagkatapos natin magkape, maliligo na tayo at hindi pa tayo napag-time in. Mamaya back after natin maligo, painitin natin yung sasakyan tapos mag-time in na tayo. Ayan, good morning po. Time check is 3:45 po ng umaga. Alas 3:45 po na nag-i-stay. Magtataka kayo bakit nasa trabaho tayo ang aga-aga. Nag-i-stay po tayo dito kasi malayo po yung ating inuuwian. Kaya pinili po natin mag-stay para hindi lang makatipid sa gastusin, kundi makatipid din tayo sa oras, yung pagod po. Kasi kung uuwi po tayo, isang oras ang travel from galing sa bahay hanggang dito sa trabaho. Ganon din pa uwi. Pag minalas-malas kayo yung traffic, ay inabot ka ng traffic at pagod talaga, napakahirap pag travel. Kaya dito na lang po muna tayo, tsaga-tsaga lang. Sabi nga pag hindi ka nagtsaga, wala kang ilalagayan. Kape po tayo, kape, good morning, positive lang po tayo. Hayaan natin din sila. Basta tayo trabaho lang at wala tayong sinasagasaang tao. Ayan, mega love shoutout po sa inyo lahat at mabuhay at Happy New Year po sa inyo. Ayan, sa mga kamag-anak natin, Happy New Year po sa mga kaibigan natin at nakikiramay po tayo sa Bunyi family sa Tonasan, Muntinlupa City sa pagyaw po ng tita natin doon. Ayan niyo po pag-uwi po natin sa bahay, baka before New Year makadalaw po tayo dyan. At nakikiramay po tayo ulit sa mga kamag-anak natin dyan sa Tonasan, Muntinlupa. Ayan. At maraming salamat po doon sa mga patuloy na naniniwala sa ating mga video. Maraming salamat po sa inyo lahat at sana patuloy po nating subaybayan
Doon po sa mga followers natin sa FB page, baka naman. Ayan, meron po tayong mga stars dyan. Pwede natin na ang bawat star po na ating pipindutin, meron pong kaukulang halaga yan. Kaya ingat-ingat po tayo sa pagpindot kung sakasakali. Maraming salamat po at advance po sa mga pipindot po ng ating mga stars. Ayan. Good morning po at kape po. Ayan, sarap ng kape sa umaga. Sa umaga po kasi pag ganitong oras ay kakape muna tayo. Tapos mamaya pagdating natin galing sa sa shuttle, saka pa lang tayo mag-almusal. Ayan, good morning po at agad dito na lamang po muna ang ating video kasi maliligo na tayo at medyo yung oras tumatakbo, napakabilis po ng oras natin sa ngayon. Pagising po natin ng nagising po tayo ngayon alas 3. Ang bilis ng oras, kagad. Magpapainit ka na ng kape at tubig, ang bilis ng oras, 30 minutes. Ayan. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po at Happy New Year po sa ating mga kaibigang OFW, sa ating mga kaibigan dyan sa Middle East, sa Europe po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Bye-bye. Good morning po at Happy New Year. Pagpalain po tayo ng Panginoon. Bye-bye po. Ingat po tayong lahat.